Another item to unbox. So bumili tayo ng humidifier. Portable one para pwede sa kwarto and pwede sa kotse. Bumili tayo ng 2. So, at around 180 pesos. So, 90 plus each. Lalagay ko nila sa comment link. Kung saan pa siya kinuha. Tapos, meron na rin siyang free oil. Lavender, yung oil na binigay sa atin ng seller. Essential oil. Alright, and then, open na natin yung item na nakuha natin. So, ito yung mga portable humidifier natin. USB type siya. So, 4 to 5 hours ang working period niya. And ito yung itsura niya. Ayan, makikita niyo, different colors. So, meron siyang humidification, low noise, strong mist, and night light para sa gabi. Okay. So, this is the item. Yan, open na natin siya. So, dun lumalabas yung mist sa bilog. Pwede ka maglagay ng USB light. Diyan siya. Diyan yung power nasa likod. No. Alright, so, ayan na. Open na natin. So, ang laman ng box, manual. So, muna tayo nasa USB cable. Pag in-open natin tong humidifier, andun ang USB cable. Andun din yung rod niya. Hello. Na later, lalagyan natin ng water. So for first time use, based sa manual na, tatanggalin muna natin yung rod inside of that. Yan, ibababad natin siya sa mineral water or purified water. Okay? Tapos, cotton yung loob niyan. So, kailangan mabasa muna siya. Basang-basa dapat siya sa loob. Because dyan manggagaling, yan yung filter na ng water para mag-create ng mist sa taas. Alright? So, babad natin siya around 1 to 2 minutes. Tapos, you can squeeze lightly para mas mabilis pumasok ang tubig sa loob. After that, balik natin siya. Yan sa tube. Okay, huwag natin iwala yung spring sa ilalim. Alright, tapos snap. Huwag natin papasok. Ulit. Okay. Ayan na. So, after natin, mas snap pabalik. Yung purified water natin. Our mineral water, lagay natin doon sa base. Para dyan hihigop ng tubig yung rod natin at yung rod maglalabas ng mist doon sa taas. Now, let's turn it on. Okay, since USB type siya, hindi siya rechargeable. Lagi siya dapat saksak. So if you have power bank, much better para katabi niyo sila. And since this is portable, pwede siya sa kotse. So ganyan na itsura na. So very classy. Maganda yung ilaw na. Hindi masakit sa mata, lalo na sa gabi kung sino madilim. And papalitan siya ng kulay. Yung mist na papalitan doon. Pwede siyang 4 seconds naka-on, 6 seconds off, and then it will turn on again after 6 seconds. So may different mode siya. Together with the light. Pwede mo rin i-off yung light kung ayaw mo. No, ambient light na. You can turn it off. Tas mist lang yung lalabas. Alright, so that is how colorful it is. Hindi siya masakit sa mata. Pwede siya sa gabi. As your ambient light sa gabi. Alright, so ganyan na issue right now. Cool. Hindi masyadong malasing mist, tamang-tama lang. For small room, or for your personal use. Perfect. Alright.